Hi mga kamukha! For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa ang Korean straight eyebrows ko. Kung interested kayong malaman, just keep on watching. Hi mga kamukha! Straight eyebrows nga po ang shape ng aking kilay mga kamukha. Pero hindi po ako nag-start na talagang straight eyebrows or Korean straight eyebrows yung aking kilay. I remember mga kamukha, it was 2015 na nag-start ako na maggawing straight yung shape ng pinaka-eyebrows ko. Pero before anything else mga kamukha, syempre magpapakita muna tayo sa inyo ng sample pictures ko nung ako ay hindi pa nagkakaroon or hindi pa talaga straight yung eyebrows ko or hindi pa ako talagang nagkikilay before. So, ayan mga kamukha, nakikita nyo dyan sa screen nyo kung ano yung itsura ng kilay ko before. So, ayan yung mga pictures ko. Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina mga kamukha, 2015 na nag-start ako na mag-Korean straight eyebrows kasi syempre nauuso na noon yung mga K-pop idols. Kaya talagang ang daming nag-straight eyebrows nung time na yun. Pero napanindigan ko lang siya nung 2016 nung nagpa-eyebrow embroidery na ako mga kamukha. At syempre kung gusto nyo makita yung naging experience ko ng eyebrow embroidery, ililink ko na lang sa description sa baba at panoorin nyo kung ano or kung ano yung masasabi ko about eyebrow embroidery or microblading. So bakit nga ba ako nag-decide na mag-Korean straight eyebrows at bakit napanindigan ko siya hanggang ngayon mga kamukha? Isa sa mga reason is nakakabata talaga siyang tingnan. So if i-compare natin yung pictures ko before, mas nakakabata, youthful tingnan kapag naka-straight eyebrows. At ito pa mga kamukha, kasi medyo round shape nga po yung face ko before. At ngayon medyo hindi na kasi siya round face. So yung round face before, yung round face yung mukha ko before, mas nakakaliit ito ng mukha. So yung Korean straight eyebrows ay nakakaliit ng itsura ng ating mukha or ng face or shape ng ating mukha mga kamukha. Uy, daming mukha. At ngayon nga mga kamukha, ay tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa ang Korean straight eyebrow. Lumapit na nga ako sa inyo mga kamukha. Ayan na, close na natin sa isa't isa. So ngayon mga kamukha, kung mapapansin nyo sa eyebrows ko, pasensya na kayo, kumuha rin ako ng mirror. Kung mapapansin nyo yung eyebrows ko mga kamukha ngayon, ay medyo sabog-sabog na siya. Sa malayuan, ay hindi siya ganun halata. Pero pag malapit na mga kamukha or malapitan, ay medyo nakikita na natin na may mga buhok-buhok ako dito na sobra. So ngayon, ang ginagawa usually ng mga YouTubers, mga kamukha, or sa mga tutorial nila, if gusto nyo magkaroon ng Korean straight eyebrows mga kamukha, is dapat titingnan nyo yung pinaka-initial point. So, si initial point is andito yung inyong ilong. Ito yung yung dito sa ilong nyo, yung sa may butas, dito. Tapos, dapat dyan siya. Pag tiningnan nyo dyan, dapat dyan magsa-start yung pinakakilay natin. Tapos, ito yung tinatawag na peak. Okay? So, may peak na tinatawag dito mga kamukha. And ito yung pinaka-tail. So, dyan siya. So, kung mapapansin nyo mga kamukha, saktong-sakto yung sa akin kasi nga naka-eyebrow embroidery ako. So, ayan. Again, initial point, peak, tapos yung tail. Ayan. So, ganyan siya. So, ganyan yung titingnan para magkaroon kayo ng Korean straight eyebrows. So, si peak mga kamukha, dapat dito magsa-start yung pagbaba, okay? Yung pagbaba ng kilay nyo. Kung gusto nyo ng Korean straight eyebrows. Pero kasi sa akin mga kamukha, kung mapapansin nyo, naka-ready na talaga siya. So, ang gagawin lang natin ngayon ay talagang ititrim lang natin siya mga kamukha. So, ang first step nga natin mga kamukha ay kailangan natin, sa iba gumagamit sila ng concealer or ng white eyeliner. Pero ako kasi dumidiretso na ako agad with eyebrow pencil ko. So, itong eyebrow pencil na ginagamit ko ay yung sa Mumuso. Okay, maganda tong sa Mumuso na to. Ayan, hello kay Miss Jeng. Si Miss Jeng yung nag-recommend sa akin nito. Pero, ang cute din ito. Pero, hindi ganito yung nirecommend niya. Pero, maganda siya mga kamukha. So, sa lahat, na-conclude ko na lahat ng mga Mumuso products na pangkilay. Talagang long-lasting siya, tsaka pigmented mga kamukha. So, kailangan, ang unang gagawin natin mga kamukha is isi-shape natin yung ating eyebrows. Pero sa ibang ginagawa nga nila is nilalagyan pa muna nila ng line dito. Pero ako kasi, dumidiretso na ako sa paglalagay ng shape ng eyebrows. So, yun ang pinaka-uunahin natin mga kamukha. Mag-start na nga ako mga kamukha. Lagi yung tatandaan na kapag gusto nyo magkilay, kailangan shape lagi muna ang gagawin nyo. So, ngayon ang gagawin ko pala mga kamukha ay mag-shape tayo tapos magtitrim ha. So, again, so kailangan nyo munang i-shape kung ano yung gusto nyong shape. Okay, ayan siya. Yung shape natin.
Hindi ko nire-recommend na gumamit kayo nitong razor sa kilay nyo kasi ako talaga medyo gamay ko lang siya kaya ito yung ginagamit ko. Kung may mga buhok din kayo dito mga kamukha, ayan, kung medyo dikit yung buhok nyo, i-ano nyo na din siya, i-pluck nyo na din siya or i-shave nyo din siya mga kamukha. Gamit naman ng spoolie mga kamukha, so ayan, may spoolie tayo. Ilagay nyo lang siya sa kabilang direction, okay? Or minsan itaas nyo or ibaba nyo siya mga kamukha, depende sa inyo. Pero ako ngayon ang gagawin ko is itataas ko muna siya, okay? So, ayan. Nakikita naman natin na may sobra, ayun o, may sumasobra na hair doon sa pinaka-ano natin mga kamukha, sa pinaka-line na ginawa natin. Ang gagamitin naman natin ngayon is etong scissors. So, magsi-scissors tayo, tapos gugupitin natin yung mga sobrang hair mga kamukha. Same din kapag nababa na siya mga kamukha. Tapos i-scissor nyo lang ulit or gupitin nyo lang ulit. Okay na nga yung shape ng ating eyebrows mga kamukha. At ngayon, ang gagawin natin is, di ba may shape na siya? So, yun yung lagi nyong uunahin shape, tapos ititrim nyo. Ngayon ay, ang gagawin natin is, ipifill na natin siya, or pifill in na natin siya nitong eyebrow pencil natin para magkaroon na talaga siya ng kulay or ng dimension talaga. So, ayun, ipifill in nyo lang siya yung mga gap mga kamukha. So, simulan na natin. By the way mga kamukha, mag-start kayo dito ha, dito sa pinakailong, ito yung pinakailong niya, pas dito, dyan lang kayo mag-start na magkulay or mag-fill in, okay? Tatandaan nyo yan mga kamukha. Tapos yung dito na part, papunta dito, medyo pataas ang inyong gawin para mukha siyang natural mga kamukha. Ayan o, pataas, para mukha siyang natural. After nyan mga kamukha, ispuli nyo para mag-blend ng maayos ang inyong kilay. Tapos na nga yung ating kilay dito mga kamukha sa left side ng aking face at sa right side ng screen nyo. At kung mapapansin nyo mga kamukha, medyo mas defined yung itsura nito. Mas okay yung itsura niyan if i-compare natin dito sa kabilang side ng aking sa kabilang side ng eyebrows ko. At ngayon mga kamukha, ay gagawin na rin natin yung ditong side para magpantay na sila mga kamukha. I hope may natutunan na naman kayo dito sa ating video ngayong araw na ito. At kapag nagustuhan nyo yung video natin, aba, i-like nyo na yan. Mag-comment na rin kayo sa baba kung ano pang gusto nyong gawin natin, i-review, or anong gusto nyo ma-feature dito sa ating channel na to. Syempre, i-share nyo rin to sa inyong mga friends, sa inyong family, sa inyong loved one, at iba pa nating mga kamukha. Pero wag na wag nyong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Until our next vid, Godspeed! Kita-kits ulit mga kamukha.